loves, welcome back to GD's vlog. If you're new here, you are so very welcome. My name is Zarah. Nice meeting you, my loves. And if you haven't yet subscribed my channel, please click the subscribe button down there at isama mo na rin ang notification bell para every time na meron tayong bagong upload na video, my loves, notified ka. So ayun, my loves, for today's video ay gusto kong i-share sa inyo. Yes, I'm so excited na mag-unbox together with you mga my loves kasi feeling ko vlogger na ako. By the way my loves, maraming salamat sa inyo sa patuloy nyo na pagsusuporta sa akin, sa pag-subscribe nyo sa akin. Maraming salamat sa patuloy na panonood ng aking mga video. Maraming salamat. Shoutout din sa iyo my loves kasi patuloy mong sinusuportahan yung aking pag-vlog. Yes my loves, mag-unbox po tayo ngayon ng Boya mic. Yes. Pinag-ipunan ko ito for 1 month, yung mga piso-piso na bago, 5 piso, tinatabi ko yun. Pero, ayun, hindi siya nagkasya. Siguro nakaipon lang ako mga 500 plus or 700 plus this. Then, yung kulang ay syempre yung asawa ko na nag-abono. So, or nagdagdag. So, ayun, maraming salamat sa iyo, my loves, sa patuloy mong pagsuporta sa akin. So, ayun, without any further ado, my loves, I'm so excited to share with you this mic. So, let's get started. So, ayun, ito na nga siya mga my loves. Kararating na lang talaga kanina. So, gusto ko nang i-share agad sa inyo and unbox kasi gusto ko na agad siyang gamitin. Kasi nga, meron naman akong yung parang lapel na mic. Kaso nga lang dito sa natural na camera niya, hindi siya gumagana. So, tingnan natin kung gumagana siya sa natural lang na camera niya. Hindi na kailangan gumamit pa noong open camera. So, yun. So, let's start na my loves. So, yung open na wait lang. Mag-picture lang ako pang thumbnail. My loves, let's start. Ginagawa mo. Siyempre makakapag-vlog na tayo, my loves, and so excited. Magpa-vlog na tayo kahit ngayon. Ito na siya, my love. So excited. So pasensyahan nyo na kung may asong background tayo kasi nag-iingay naman yung alagang aso namin sa Ocho. Kukuha lang ako ng gusto. Ginagawa mo. Ginagawa mo. So na-order ko din pala siya sa seller na One Gadget. So legit talaga siya, my loves. Diyan ko siya in order. So ito siya. One Gadget. So yan. Ayan siya. So excited na dito. So, ayan siya, my love. Meron na pa. Vlogger na tayo talaga. So, compatible with, ayan. Ayan yung mga compatible. Tapos yung kanyang features, ayan. Basahin niya na lang, my loves. So, ayan siya. So, ayan. Excited na ako buksan pa. Ano ba? So excited. So ayan siya ang laman ng box. Dito muna tayo. So meron siyang ganito. Warranty ito. Ayan, yung kanyang warranty policy. And then meron din siyang guide. So dito na tayo. So dito sa box, nandito na yung mic. Ito yung didcut niya, my loves. Then meron na kami Boya. Tapos ito yung kanyang ang mic. Mic. Tapos yung bid cut. Try natin siya mamaya. Tapos ang makasama pa ito, ang lagayan. So ang problema ko lang dito ang paglalagyan, my loves, kasi wala pa ako nung parang bracket. So kailangan pa natin bumili, pero try natin mamaya. And then meron siyang cord na pang cellphone. So ayan, may nakalagay naman siya for phone. Yan o. For smartphone. So, ayan. For smartphone. Tapos, syempre, may sign na phone. So, ayan. So, ito daw yung mga pang phone. Kapag may 3 guhit, yun yung cord na para sa phone. Tapos, ito yung sasapat natin din sa mic mismo. Tapos, meron din siyang kasama pang, pwede ito pang
Ginagawa mo. Pang DSLR or pang camera. Tapos, last is itong kanilang bag. Itong kanilang pouch. Boya pouch. So, yan lang yung mga laman nito. 1, 2, 3, and 4, 5, and 6. For 999 pesos. So, yun yung matatanggap mo. And, simulan na natin sa pag try natin dito kung gagana nga siya. So, wait lang. Babalikan ko kayo. My loves, let's start sa pag-try nito dito sa ating phone camera. So, ganyan. Ito, itong dalawang guhit na to ilalagay natin din isa. Yan. And then, so, ayun, kung naririnig nyo, tumatahol si Ocho. Ayan, ganyan kahaba yung wire na. And then, itry na natin dito. Hello, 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 mic test. Hello, mic test, hello. Naririnig nyo pa ba si Ocho, mga my loves? Hello, hello, mic test, hello, hello. So, kung layo natin, ganyan. Hello, mic test, hello, hello. Hello, mic test, hello, hello. Hello, mga my loves. Welcome back to my channel. Hey my loves, welcome back to my channel for today's video. So ayun, kung meron pa kang naririnig, so hindi siya gumagana dito sa ating camera ng phone. Yes, hello, hello, hello. Ginagawa mo. Hello, mic test. Hello, hello. My name is Zarah. Hello, guys. Hello. Ginagawa mo. So ayun my loves, itatry naman natin siya na may na naka-under yung yung electric fan. So kung wind proof nga talaga siya, and yung gamit ko ngayon is itong open camera. I thought hindi talaga siya gumagana sa camera dito sa camera din sa phone. So hindi siya compatible. So parang ganun din naman. So let's try na my loves. Ayun, may naririnig pa rin ba kayo? Ha? Yan, may mga meron pang mga tahol ng aso. At meron pa tayong electric fan. Ginagawa So, sana mo. hindi siya naririnig. Parang worth it naman yung ating pagbili dito. Hindi siya gumagana sa phone ko. Baka hindi siya compatible sa phone ng camera ko. Sa camera ng phone ko. So, ayun. Meron pa rin siyang naririnig na mga, yun nga, nag-try ako kanina na may electric fan. Naririnig pa rin niya. Yung ingay talaga sa labas, naririnig pa rin niya. So, yun yung purpose ko kung bakit ako napabili nito. Pero, ayun nga. Hindi siya, siguro gumagana siya sa camera talaga. Pero dito sa phone ko, o baka naman sa ibang phone gumagana siya. Pero sana mahanapan pa natin siya ng solusyon. Kasi diba sa 999 pesos, siguro mas worth it pa rin bilihin yung lapel lang. Yung microphone, yung parang lapel lang siya. So, ayun. So, yun. Yun lang my loves. Sana mahanapan ko pa siya ng paraan. So, yun, gamit ko na siya. Okay naman siya. Gumagana siya dito sa open camera. So, yun lang my love. So, I hope na meron din kayong natutunan dito. And sana nag-enjoy din kayo sa ating video ngayon. So, kung nag-enjoy ka, please give me a thumbs up. And ayun, don't forget to subscribe my channel. And isama mo na din ang notification bell para every time na meron tayong bagong upload na video, notified ka. So, ayun, excited pa naman ako kaso lang disappointed. So, ayun, wala naman sanang problema pagdating sa quality ng microphone na to. Yun nga lang, di talaga siya compatible sa phone ko. So, siguro sa ibang phone, try lang natin. So, pero, ayun mga my loves, gagamitin pa rin natin siya kasi okay naman siya. Yun, malayo siya sa akin and hindi siya nakadikit. Hindi ko kailangan mag-adjust. Ayun. So, ayun lang my loves. So, don't forget to follow my social media account. Instagram and Twitter na nakalagay dito sa taas. Ilalagay ko dyan my loves. So, i-follow na ninyo ako doon. And then, ayun. Maraming salamat ulit sa inyong panunood. See you on my next one. Bye!